Noong Enero 29, isang American passenger plane ang bumangga sa isang helicopter at lahat ng 67 individual na sakay ay namatay. Ito ay hindi isang nakahiwalay na insidente. Kamakailan lamang, isang pagbagsak ng eroplano sa South Korea ang kumitil ng 179 na buhay. Ang buhay ay hindi mahuhulaan at ang mga aksidente ay maaaring mangyari anumang oras. Ang kamatayan ay kadalasang dumarating ng walang babala. Gaano man karami ang ating yaman o kasikatan, hindi natin matatakasan ang kamatayan. Ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa ating buhay sa panahon ng sakuna. Sabi ng Diyos, ako lamang ang kaligtasan ng sangkatauhan, ako lamang ang pag-asa ng sangkatauhan, at higit pa rito, ako ang siya kung saan nakasalalay ang pag-iral ng lahat ng sangkatauhan. Kung naniniwala ka na ang Diyos lamang ang ating kaligtasan, Amen.